mga katropa. What's up, what's up, what's up? Alright. So mga katropa, ngayon nandito kami sa Alaminos City, Pangasinan. Ito mga katropa yung unang rides ko ngayong 2021. Alright. So yun mga katropa, ito yung mga kasama ko, mga kagrupo natin. Kaya tayo nakapag long ride dahil ito may mga kasama tayo. Tsaka mayroon tayong papel na pinapakita para makalusot sa mga checkpoint. Sa totoo lang, bawal pa yata ngayon mag long ride. Oo. Kaya yun. So Kimco 400. Alright. Ano ba talaga ang plano? Ang init. What's up? Alright. So yun mga katropa, chill rides lang kasi lang tayo kasi marami tayong masyado. RS 200 Kawasaki. Shit, mamatayan pa ako Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Kasi mga katropa, galing kami nag-charity. Chill rides lang tayo. Kaya nga sabi ko mga katropa kanina, ito yung unang long ride ko ngayon 2021. Wow, suabe ng sasakyan. Ang ganda ng kalsada rito sa Sual, Pangasinan mga katropa. Parang papunta kami ng Alaminos kalsada dito. Wala na naman yung chill rides pag ganito. Ito mga katropa yung pinakabigatin ditong motor. Kimco 400. Lahat kami dito kayang sipakin dito.
kami pupunta eh. Kaya mahirap mauna eh. Wow! Wow, Ducati Monster. Oh, dami sasakyan.
Talagang sagaran ah. Wala na naman. Alanganin mga tropa, malapit. Bakit? Parang matutumba ako. Baka rat-rat na naman kami ng rat-rat. Di namin alam kung saan na naman kami pupunta. Kagaya kanina, hindi pa naka-open yung aking camera, nawala kami. Naligaw kami. Takot ako sa traffic eh. Masyadong marami ng sasakyan, mga katropa. Oh, sinipon ako dun ah. Alright, napagbigyan ko na naman yung sarili ko. Wow, sakto na. Alright, dito na lang yata natin hintay mga kasama nating naiiwan. Naiiwan sila. Wala. Biglang nawala eh. Naka-record pa naman lahat.
Naka-record lahat. Woo! So yun, napagbigyan na naman namin yung mga kamay namin. Nawala yung mga kasama natin. Wala, andun pa sila. Wala yun, hindi na makita eh. Chill rides lang kasi sila. Sila na yata yun sila. Oh. Yung papunta kanila. Kanino? Yung pagabi sana dito lang. Ah. Pag ano medyo meron. Oo, yung papuntang kwan yan eh, Bulinaw. Oh. Alright. Ayun, mga kasama natin. Marami pa sila. Ayun, mga tropa. Update ko na lang kayo mamaya. Bye.